Mga kapupang, nandito na naman tayo sa Umbrella Rock. High low tide. Low tide. Tabi dito pala sa Umbrella Rock. Ano siya? Buhangin niya, hindi siya white sand. Black sand siya pero pino. Pino. Yes.
Dito lang sa ano, sa kabila naman ng umbrella rock ito. Kabila ng umbrella rock. Umbrella rock, mga 2 kilometers siguro sa loob ng umbrella.